Hello mga ka-extreme. Extreme. Oh, paano? Balik race na tayo. Oh, palagay mo after a month na walang Palagay walang nyo ba, training, walang ano, ewan ko. Palagay nyo ba mata-top 10 tayo? Malamang top 10 sa huli. Ayan, top 10 sa 1 month. 1 month. 1 month mga kaibigan. Daling ko na yun. Ito si ano si Chosen Miles din champion ng 2-time tsaka second place isang beses. Yan. Ilan ba ikakarga mo? Tapos Hati yung mga chips? 3 lang ang ilalaban natin dyan. Naka-entry, iba training lang. Training lang. Ayun, tignan natin, buti na lang ilan ang kilometers ngayon? Baba mo na muna. Ilan ang kilometers ngayon, Han? 270 Baba mo muna. ata. 270. Which is okay naman kasi walang training, wala lahat. Wala. After 1 month, 1 month. Tignan natin kung ano mangyayari. Good luck. Mga warriors. Good luck. At 1 month na walang training. Pero malaking tiwala ko dyan dahil sa ihi ng gorilla mga kaibigan. Mabigat ba? Ito kaya mo to. Teka muna. Ayan. O sige. Ayan, Doon na. Yan, bubuhatin. Ay, teka lang. Baka manukato. Ay! Meron ng tao. Nahihilo siguro to sa bitbit ko. Yan, may kumakanta pa. Aray ko. Mabigat din. Thank you. Salamat. Thank you. Ayan, Ayan, we're setting up na. Okay. The hand is there. Ang cute naman ito. Ang cute. Yeah. Liit. Galing Pinas. So we waiting for Jong and Gao. 297. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. SARPC Champion. Game. Totoo na, Chosen Miles. 1 month, no race. Cook, yeah. And Dracula, where are you? No, So how many birds? I only have 3 to race because I only have 3 chips. 3 chips, 3 yeah. So it's Dracula. Only 3 what do you call that? Microchips. 298. 298. Hands up, police stop, police. Hands up. Okay. So those are for training na. Okay. I will put it also, but the screen is. Okay. This one hospital. Ano pa? Ang galing ha. Napaprint. Automatic yan. Like Brennan. Pati. Swedish first. Only 3.
1 month without training, Han. Tignan natin. 1 month without training, without anything. Without food. Without food too. Yeah, sometimes no food. Yeah. Brother-in-law is already working. That's way too. Okay, so only 3. Ito kay... So ayan po mga ka-extremes. So update lang po sa inyo. So after a month na wala po tayong training, dahil po nasa Philippines po si Must for a month, hinabol po natin ang conditioning ng ating mga ibon. So luckily po, tayo na naman po ang champion sa club. So 3 lang po ang sinend natin. So yung 3 po yon is first, second, and third. So we are now the 5th straight club champion po sa South Auckland Racing Pigeon Club. Maraming salamat po sa walang sawang suporta po sa Milesloft, New Zealand. Thank you po and have a blessed day. Sa bubong na naman dumapo yun. Checker. Grabe lang. Sira ko ng mga extreme. Pasok, pasok, pasok! Pasok, pasok! Laki na, pasok. Pasok, pasok! Si Dracula nga mga ka-extreme. Sarap panoorin mga ka-extreme, oh. Dati nga sila, oh. Wala, malalakas pa eh. Hindi man lang mga headwind yun, no? Okay lang yan kahit di pumasok kasi training races ko lang naman po yan. So, Mr. Miles. Ayan sila, ayan. Anak ni Super Miles yung isang yun. Ni BADMAN. Pasok, pasok, pasok! Pasok! 777 pala yun. Pasok, pasok! Lubang na yun. Ganda training sa kanila nito, eh.